Ayun, umiilaw din. So ayan, what's up guys? Ayun yung T5 na LED lights. Ayan. Ang problema, itong isa. So tuturo ko sa inyo paano natin mapapailaw yan. Ayan guys. Ayan. I-connect natin siya dito. Tuturo ko sa inyo kung paano natin i-connect yan dalawa. Okay, simulan na natin. So yan guys, ito ang gagawin natin connector para umilaw yung isang pang T5 na LED lights. So pag bumili ka kasi ng T5 na ilaw, ito lang ang kasama dyan, saka ito. Yan, bali ito parang pang 2 pin siya kasi walang tanso yung pinaka top nya. Yan, ayun yung sa ground, walang tanso. So bali 2 pin lang yung kasama nya. Ito kasi may tatlo siya, pang 3 pin talaga. So gagawin natin guys, turo ko sa inyo paano natin mapapailaw yung isa, kasi yung binili ko ito lang ang kasama nya. Ito lang dalawa. So gagawin natin, magdi-DIY tayo. So ito lang gamitin natin, itong wire na to. Parang pahabain lang natin tong wire neto, tapos ito di-DIY natin. Papakita ko sa inyo. So yun guys, ito mga kailangan natin: electrical tape, cutter, saka gunting, pamutol ng wire. So ito, bali na ko na siya, nabalatan ko na siya, kinatter ko na at naputol ko na yung ibang wire. Kumuha lang ako ng wire. Yan, kumuha lang ako ng 3 pirasong itong mahabang na wire na to para dito. Magawa natin siya ng connector. Ayan, dito na natin siya dudugtong. Bali ito yung pinaka ground nya itong dilaw, tapos parang ito yung pinaka positive nya, yung dot. Susundin lang natin to. Lagay natin ito. Ayan, connect mo lang yan dyan, tap mo lang. Tapos itong isa. Yun lang kasi ang kasama niya doon sa may box ng T5 na ilaw. Ito. Kaya yung iba nabili pa sila ng connector para magdugtong yung dalawang ilaw. So tayo, mahilig tayo mag DIY. Kaya ito, susubukan natin para hindi na tayo gumastos din. Siyempre pag napagkabit na natin, lalagyan na natin siya ng electrical tape. Lagyan lang natin siya ng electrical tape. Mga budget meal dyan, ganito lang gawin nyo. Basta mag DIY lang kayo, i-try nyo lang muna.
Sinunod ko lang naman yung pinaka-connector na itong puti na connector. Kaya try natin kung gagana siya. Lagyan lang natin siya ng tape. Bali, ang bili ko nga pala sa ilaw is 150 doon sa may Shopee. Ayan. 150 yung bili ko sa kanya. 3 feet yun. Daylight yung kulay niya. Lagay lang natin ng tape para safe. So guys, yung mga bago nating mga nanonood dyan, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel. And click nyo na rin yung bell para sa mga susunod nating videos. Isa na lang lalagyan natin ng tape. Mahaba. Ganito kasi nilalagay ko sa aquarium ko. Para tipid siya. Saka mahaba. Sa mga merong pet shop dyan, pwede nyo itong gayahin. Para isang na lang switch. May nabibili namang connector talaga. So lang, syempre gagastos pa tayo, saka matagal din yung ship. Naghanap ako sa Shopee, puro China ang ship, kaya matagal yung arrive nyo dito sa Philippines. Kaya tayo yan, lagi naman tayo nagdi-DIY, kaya ito yung in-apply natin. So ayan guys, hanapin lang naman natin kung saan yung pinaka-line nya. Itong gitna, siya yung nakahiwalay at yung pinaka-ground. So ang gagawin lang natin, ayan, yung mahaba. Ayan. Pasok mo lang yan dyan. Tapos tupiin mo lang yan dito, yung pinaka-dulo. Ayan. Mamaya lalagyan natin ng yan dito, electrical tape para safe. Tupiin lang natin dulo para hindi siya makalas. So itong dalawa, ganun lang din. Hanapin natin yung saan yung pinaka saan yung pinaka itong isang wire. Ito. Ayan. Ganyan lang yung ginagawa ko. Basta DIY. DIY lang tayo para less gastos tayo. Paligyan nyo itsura nyo. Ayan guys. Tapos lagyan natin siya ng tape dito para safe na. Sa mga nagbe-breed dyan, mga isda, shoutout sa inyo. Ito, para sa mga lagayan nyo, mga gusto nyo ng ilaw.
Yan. Yan. Bali ganyan na itsura niya. Para hindi lang siya mahugot. Para naka-fix na rin. Kung gusto nyo, lagyan pa natin dito para safe na. Safe na safe. Hindi na siya matanggal. Hindi siya mahugot. Yan. Bali yan, testing na natin siya. Yan, okay na siya. Testing na natin kung gagana ba siya or hindi. Yan. Bago natin tatapan natin kasi ito eh. Para isang line lang siyang ganun. Okay, let's go. So yan guys, nalagay na natin siya. Ayan. Tingnan natin kung iilaw siya. Ayan. Ito yung pinaka-switch niya. So yan guys, umilaw na silang dalawa. Success yung DIY natin. Yan, parehas T5 yan. Ito yung warm yellow. So success yung DIY natin. Isang switch na lang siya. Ayos. So yun, nakita nyo naman, umilaw yung dalawang T5 natin na ilaw. Ayan, success yung DIY natin. So gagawin naman natin, babalutin na natin to para maganda-ganda siya tingnan. So, salamat sa panonood nyo. Sana nakatulong sa inyo yung aking video. Don't forget to subscribe to my channel. And click mo na rin yung bell para sa mga susunod nating videos. So, yan guys. Finish na yung DIY connector natin. Ayan. Ganyan yung kalalabasan niya. So, salamat sa panonood. Okay. Ayos.